Good morning! Happy Sunday! Ayan na siguro. Na ano na. Wait lang. Oh, wait lang. Wait lang. Maano lang siya, no? Si Junior. Talian lang sila yung yan. Oh, po, wait lang po. Ihina siguro, yes. Yung. Good morning, guys! Happy Sunday! Kain na tayo. Ay! Grabe man yan, ay. Junior. Sabi ko, wait lang eh. Nag-flush ka ng toilet? Ha? Food trip na yung tatlo. What yung kanin ko lang? Meron ka pa dun na yung tuna mo kagabi. Ayan. Upload ko muna guys yung vlog kahapon. Na-edit ko na siya kagabi kasi sobrang antok ko na. Hindi ko na naantay na ano siya. Mapaliit yung size. Ma-convert. So, yun. And habang inaantay ko yung yung tubig kasi nawalan eh. Nag-multitask sana ako. Naglalaba habang nagluluto. Kaso nawala ng tubig. Ayun, pero naisalang ko yung yung pagkain ng doggies. Ayun, and then ano pa ba? Sunday eh. So yun na talaga yung ko ngayon guys, makapagligpit ng mga mga Christmas decor, which is nagawa ko na kagabi. Maglaba, prepare yung uniform ni Chris, which is na-prepare na yung Unicel bago pa sila umalis. Then, ano pa? Ayun, magluluto ng lunch. For lunch, gusto ko yung ampalaya con carne. Tapos may ko dyan, may tofu ako dyan eh. So, ayun sa akin. Tapos sa magkama beef pang lulutuin ko. Ayun lang ang ating buhay guys. Siguro mga for 1 month guys, ganito yung mga makikita nyo. Kumbaga magiging routine ko muna yung gawaing bahay. Hanggat wala akong nakukuha pa na makakasama dito pansamantala kasi hindi ako kukuha ng permanente again kasi malakas ang ang feeling ko na mapapabalik ko sa cell. So ayun, yung lang, kahit stay out lang, yung pag-aalis kami, may iwan dito, lalo na may pasok, diba? Tapos kailangan namin umalis ng araw, wala si Chris sa school, so kailangan may iwan dito sa bahay. Ayun lang, ang, naghahanap ako. Sana may makita ko guys, soon. Stay out lang ang kailangan naman sa akin na yung or kahit nga weekly na lang eh. Kahit weekly na lang, kasi weekly lang naman din yung laba. Kailangan ko talaga may maglaba guys kasi carry ko lahat ng ng gawaing bahay. Pagawa mo sa akin, wag lang talaga maglaba. Ayun. Pwede siguro kung kung gaya sa sa Don Carlos yung rooftop, ganun parang ginawa naming labahan or washing area. Kaso dito kasi masikip, so parang nasisikipan ako, hindi maganda sa pakiramdam ko, alam mo yun na may tawag dun, hindi naman sa takot ako sa masikip. Hindi lang ako komportable guys sa masikip. So, ayun. Yun ang kailangan ko taga-laba lang and plancha. So, weekly lang naman okay na yun sa akin. Weekend, tuwing weekend. Tapos, general cleaning kapag weekend din. So, sa everyday, pwede naman mga konti-konti lang naman, walis-walis. Tapos, mag-carry ko na yun. Tapos, pagluto, carry ko din. Yung may iwan lang talaga at maglalaba tuwing weekend ang kailangan ko. So, ayun, sana makahanap tayo. Finish na guys ang aking pagluto sa food ng doggies. Ano to? Yung atay, balunan lang, walang atay. Nilaga ko lang siya and konting-konting toyo lang para magkakulay. Ayan. Kasi dinidedma talaga nila guys kapag walang wala ding, ay yung maputla ba. So, ayun, tapos itong isa pa magpa-add ng kulay dyan yung squash. Dudurugi ko siya mamaya. So, yun. And then, I added ulit 1 pork cubes. Cube lang. Sorry. 1 pork cube. Yan. Then, ito yung tirang rice kagabi. Ito yung tirang rice sa almusal.
Ayun, ako hindi pa ako nag-aalmusal, guys. Wala pa akong gana. Pero naglalaba na ako. Uminom naman ako ng gatas. Fresh milk. Ewan ko, hindi lang ako ma-almusal na tao talaga. Mga alas 12, ganun. Alas 11 na nga. Di, alas 10 pa lang naman. Mga alas 11, alas 12 kapag ginutom na ako, doon na ako kakain. So, ayun, mag-search ako ng recipe. Kasi first time ko siya ulit lulutuin. Yung, ito lang sabi ni Daddy. Beef salpikaw. Ayun, magsasalpikaw ako. Tingnan natin ang magawa ko. Pero, sadali lang yan. Pagluto pa ba? Dali-dali lang. Naksayabang. Anong ginagawa ni Google, diba? Beef salpikaw recipe. Yan. Tapos may inaantay ako si taga-tagig. Sino ba to? Nagpa-vlog din siya. Si Sis Faye. Ayun. Kukunin niya kasi yung yung Maki Plus na isa. Di ba may extra akong isang Maki Plus para sa sa kapatid niya. So, ayun sa mga gusto guys, sa mga interesado sa Unilever products, may mga po sila ongoing ang presentation nila, pagpapakilala ng mga produkto nila. Baka interesado kayo, let me know. Mag-comment lang kayo para mabigay ko sa inyo yung details kung saan sila nagbibigay ng saan sila nagpe-present. So, pwede nyo rin siyang gawing business guys, hindi lang pang self-consume. Yun. Oh, wait. Oo, pwede siyang gawing business. Tapos na walang puhunan. No need nang magpuhunan dito kasi halimbawa ako, ayun nga, gusto nyo, di ba nakita nyo sa akin, tapos may kakilala kayo, gustong bumili, is i-refer ko lang kayo sa isang, para siyang, di ko kasi ma-explain ng mabuti guys, kaya gusto ko talaga kayo, ma-attend kayo ng mga presentation nila. Maganda, sobrang ganda. And, ayun nga, pwede nyo pang maging business sa mga stay home mom. Ayun, wala naman kayong gagawin, kundi mag-post na mga products, and then yung mga patutuos sa mga products, yung mga ganun lang. Yes, networking to guys, pero hindi to networking na kailangan maglabas ka ng malaking pera para makasali ka. So, ito hindi. Basta makinig ka lang, and then willing ka, tapos positive thinking, positibo ka, ayun. Kasi, di ba, ako talaga pag sinabing networking kasi is, ako dyan hindi ako sumali dyan. Never akong sumali sa mga networking. And then, pero itong Unilever, talagang na-amaze ako lang na dun sa product. Kaya di ba umattend ako twice noon sa mga presentation. So, malayo pa yung pinuntahan ko kasi interesado talaga ako. So, ayun lang. Yun lang guys. Let me know kung gusto nyo para dapat nga ngayong January 8, meron sila doon kasi may mga ilo-launch na naman silang bagong product. So, ayun, hindi ako pwede. Tsaka socially ng mga nila guys, sa mga place nila, hindi lang basta i-invite ka sa coffee shop, tara coffee tayo, mga ganon. So, ayun, mga socially ng nila, mga venue nila. Hindi lang basta maka-attract ng mga ng mga magme-member, kundi talagang basta guys, hindi ko siya ma-explain ng mabuti talaga. Mas maganda kung makaka-attend kayo. So, ayun nga, dapat ngayong January 8, Monday. Bukas, yes, meron sa sa West, anong hotel ba yun? Basta, I forgot. Mamaya sabihin ko pag nabasa ko ulit yung message sa group. So, ayun, meron dapat bukas. Hindi ko alam kung ma-upload ko pati ito ng maaga Kaso, hindi ako makakapunta gawa nga ng wala si Sel. Diba, yun, gabi. So, hindi ko naman pwedeng iwanan yung anak ko kasi may pasok. So, ayun lang. Let me know, okay? So, ayun. Basahin ko muna itong beef salpikaw na recipe. Konti lang pala guys yung labahin ngayon. 2 load lang actually. Hindi, bali 3 naman sana. Kaso yung white is laging nakaseparate yan. Ayun. Tapos pinatanggal ko na kay daddy yung bedsheet namin. Ito, babad ko na lang yung yung cover. Tapos, yung punda, kaya naman laban dito sa bahay. Yung lang talaga, comforter ng citizen ko sa sa laundry.
Dito, sakto na. Ayusin mo na yung ano mo. Magwalis ka na, anak. Matuto ka naman, ano. Sige na. Marunong magwalis. O, magwalis ka na sa kwarto mo. Hindi. Ako na magkape sa ano. Pagpagan mo muna yung bed mo. Ayun. Wala, simple lang naman yung ano niya. Bedsung niya. Bedroom niya. Ayan. Pagpagan mo lang naman to every morning pagkatapos mong gumising. Gusto ko kasi yung ganun na kumot. Palitan ko? Ha? Ano na next time pag bumaho na to? Pag bumaho na daw. So, oo, kasi magpapalit ko lang naman ito. Ang ganda guys ng flare ko. Basag nga, kaso gumagana pa. Ayan. Tapos, puro ka, Yung ano. dito guys, oh. Hindi kita. Hindi napakita. So, piin mo lang naman eh. Pag ng ano, ng higaan. Ito guys, dito lang sa... So, ito na guys yung ano, yung beef. Kinat ko lang siya ng mas maliliit pa. Tapos, 5 cloves of garlic and pepper. Ayan. Babad lang natin siya. Tapos, soy sauce. Ayan. Yan, kinakat na ni daddy yung ano, pagkain ng doggies. Tapos ako, prepare ko naman yung ulam ko. Naluto ako ng palaya con carne. Chicken yung ano ko. Ang dami, no? Pero ubusin ko na to kasi nato ko na eh. Hindi na pwede balik sa mas marami yung karne. Then, Padik. ano? Padik. Anong padik? Monumento, padik. Kumitay pa tayo mamaya. Ano ba yun yung beef salpikaw ni daddy? Mamaya nakababad pa naman eh. Nasa ano, nasa ref. Change plan guys. Kasi sobrang dami talaga nung ano, nung giniling na chicken. So ganito lang ano ko kailangan ko. Tapos yung the rest, inano ko na. Yun na muna ulam ngayong lunch. Mamayang gabi na lang yung beef salpikaw. Kasi sayang eh. Hindi na naman makakain kapag nilahat ko sa ano, sa palaya. And yung palaya is dito, inano ko siya sa salt. Parang piniga ko siya ng very, ano lang, slight lang. Para, tapos yung hinayang ko lang siya magtubig. Para mawala yung pait. So, pero okay na sa akin, medyo may pait. So, yan, daming basura. Then si daddy magpapakain niya sa dogs. Tabas-tabas yung bongga. Dagdagan mo ng sabaw din kung sobrang dry. Ayun. And ito na yung garlic, onion, kamatis. Para sa ano ko, sa ampalaya kong karne ko. Yung ano na lang, tofu na lang hihiwain ko and then ipa-fry ko muna. Then ito, nilagyan ko siya guys ng onion, garlic, onion, tapos kapirasong ano, carrots. Yung half na ito. Hindi nga masyadong half eh. Basta konti lang. May ano lang ba? May kulay lang. Kasi sobrang putla nung ano, chicken. Tapos pepper and then 1 egg. Kasi yun ay ano ko, torta ko. Yun ang ulam nila ngayon. So, ayun lang. Tapos na yung ano, yung pang second batch ko. Second na salang. Ayun nila yung mga puti mamaya. And yung mga, ito, babad lang naman to eh. Yan. Pipirito ko muna guys yung ano, yung tofu or tokwa. Ayun, hinati ko lang siya. Tapos tsaka ko siya mamaya i-slicing. Kasi ayoko naman na slicing siya bago ko siya i-prito kasi gusto ko yung mga absorb din ng ano, ng tokwa yung sauce or yung lasa ng ano, nung ulam. So, ayan. And then after nito, ito na yung ipiprito ko na muna. By the way, nakita na kami ni Sis Faye. Hi Sis Faye, ingat sa pag-uwi. Nabigay ko na sa kanya guys yung Maki Plus. So, ayun. Tapos si Chris, alam niyo na kapag busy ako or may kausap ako, tumatalilis ng takas. Ayun, nakatakas. Magbibenta daw sila ng ano ni Ronald ng karton. Tama, karton. Sa junk shop. Piniprito ko na guys, yung pinagprituhan na ano, ng, ano ba yun? Nuggets, yun ang ginamit ko na rin. Sayang eh, para after niya, pwede ko na siyang itapon yung oil niya. And then, ito, yung half, hinano ko ulit,
pinray ko para medyo toasted pa rin yung both sides. Pero yung isa, ganyan lang. Kasi ito sinasabi ko sa inyo, para may pakita lang sa inyo. Yung, dito manunuot yung ano eh, yung sa gitna niya, yung sauce or yung lasa nung dish. So, tapos tinikman ko yung ano, nakapagprito na din ako ng isa. Tinikman ko, ang sarap! Pwede pala yun. Tortang ano, giniling na chicken. Giniling na chicken, guys. Nilagyan ko lang siya ng carrot, sibuyas, tapos garlic, and then salt, and then egg, tapos pepper. Okay na. Ganyan lang ito. Piniprito ko lang. So, pwede na nga siyang pang ano, guys, pambaon sa kids nyo. Pwede na siya. So, kahit sa gabi, i-prepare nyo na siya, tapos lagay nyo lang sa ref, tapos kinabukasan, i-form nyo lang na patty, ayun, prito nyo, para din siyang para na rin siya, yung lasa niya parang chicken fillet, yung binibili ko dati sa yung, di ba, deliver ko din, parang sa McDo, ganun din yung lasa niya, pero mas mas masarap ng konti, kasi yung sibuyas, bawang, and yung pepper, malalasahan nyo, so, ang sarap. Alright guys, sunod na natin yung ulam ko kasi alas 12 na, nagugutom na ako, nagsayang na rin ako ng panibago. Ayan. Tapos mamaya na ako magbabanlaw na lang din naman eh. So laters na, kain na muna, ito munang lunch namin. So okay na yung lunch ng mag-ama. Ito, magugustuhan niya nila. Promise. And then ako, higisa ko na yung yung ulam ko naman. So, ito lang. Onion. Garlic, onion, yan, saute lang natin, tapos kamatis, and then isusunod natin to kapag medyo nadurog na yung kamatis. Sobrang konti lang guys, parang pang isang tao lang talaga. Which is, okay na yan, kaysa naman, madami na naman, gulay, tapos hindi ko rin naman siya mauubos ng isang kainan, or sa isang araw, lunch and dinner, tapos, diba, sayang. So, okay na yan, isang piraso lang din kasi yung binili ko talaga. At ako lang naman kakain yan eh. So, let's add na this. Wait, tanggalin lang muna natin ng konting water. Dami pang yung meat niya. Pero okay na yan. Yum herbs. Tapos, lalagyan ko rin siya nito. Yung tira ko sa nung nagluto ako ng pechay. Lagay ko ngayon. Oops, sayang. Sayang kamatis. Ay, buti pumayag si Froggy. Sabi ko mamayang gabi na lang yung beef salpikaw niya. So, try ko lang naman yun guys. Hindi naman niya actually request yun. Nakita ko lang kasi yun na pagka sa mga sa restaurant, gano'n. Sabi niya, uy, beef salpikaw tayo. Tapos di naman din yung order. So, might as well na try ko muna. Pero mukhang masarap naman siya kasi puro laman and then sobrang simple lang ng ingredients niya. So, parang adobo lang din na walang suka. Ganun. So, nilakasan ko lang siya, guys. 50 na yung niya, temperature niya. Bilis lang, oh. Chicken meat lang kasi. Bilis maluto. Mga breast siguro to. Tapos, sa pala, yung sa torta, pwede kayong mag-add, guys, ng ibang medyo tsaka lang yung niya, pagkakaprito niya kasi yung mantika na ginamit ko is used oil na. Kumbaga pinagprituhan na yun ng nuggets. So yung mga crumbs niya nasunog na and kumapit doon sa sa patty or sa torta. So pwede kayong mag-add dyan ng mga ibang vegetables pa. Pwede nyo lagyan siya ng button mushroom or shiitake mushroom. Pwede kayong mag-add ng green onions para may konting crunch and mas mabango siya, mas masarap.
Tapos, ano pa ba? Kahit ano ba yun, cabbage, pwede din sa kanya, guys. So, ano lang kayo, mag-experiment lang kayo sa kusina. Naglagay na ako, guys, ng siling haba, tsaka isang siling pula. Ang bango lalo, ano ba yan? Lalo ako nagutom na. So, ayan, mabilis lang, guys. No need naman natin kailangan lutuin yung ampalaya kasi na siya, parang naluto na rin siya kanina sa asin, 'di ba? Piniga ko na siya. So, ayan, hindi nag-add lang ako ng sobrang konting tubig para lang may pang simmer. Then, we will add the tokwa. The tofu. Ayan. Yan ang mag-absorb ng mga sauce niya. Yum! Patayin ko na. Ayan. Kasi ma-overcook yung gulay. Ayan. Diba? Ang dami na. Ang daming ulam. Kala ko, sobrang konti lang. Ang dami na nga. Kakain kaya nito sila at Ate Tessa. Bigyan ko kaya. Ayan. Alas 12 na. Bigyan ko. Bigay ako dyan sa baba. Yum, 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 yum. Woo! Tikman natin yung ito. Dip natin sa sauce and let's stick in. Ang sarap! Kainit! Paano ko papayag? Pero hindi, naman ako yun, babawas ako sa kanin ngayon, guys. May pait. Pero, hindi masyado mapait. Ito yung gusto ko sa ampalaya, guys. May konting pait. Kasi ayoko din naman yung walang pait na ampalaya. Parang, hindi siya ampalaya for me. Sarap! Diba? Hammers, may Instagram ko nga. Wait lang. Kaya na tayo, guys. Ayan, nag-breakfast naman sila kaya mahuli na sila kumain. Ako lunch, tsaka breakfast ko natin. Yung tirang kanin kanina. Hindi ko naman maubos to, pero dito na ako magpa-plato. Ayun. Tapos, nagtimpla ko ng lemonade na may Yakult. Sarap. Enjoy ko siya. Then, ito lang, sili. Iyan na lang natin siya dito. Durugin. Sarap po na nanuot na yung sauce sa tokwa. Hatiin ko lang. Masyado maanghang kasi babawas ako at kailangan. Dali na nanonood eh. So, let's eat. Ayun siya, guys. Yan. Sarap. Harpak na. Matigas yung kanin. Nahangin na niya. So, okay lang. Tamanchan pa yan. Sarap. Pwede niyong papakin. Ang daming sahog. Tapos, kanin yung ulam nyo. Sobrang sarap, guys, promise. Tapos may konting, hindi kayo pantay, may konting hit ng anghang. Grabe. Lahat nasa bibig ko.
Naghalo-halo na. Wait lang. Kailangan itulak. So refreshing. Para akong ano, nasa restaurant, guys. Alam niyo yun. Pinapanood mo? Mga laway nyo. Minasan nyo. Lalaway na naman kayo dyan. Lunok-lunok na lang kayo, guys, ha? Ang lakas mga asar, eh. Lunok-lunok muna. Mga meat. Pero mas gusto ko yung ano, yung tokpa. Sarap. Sarap kasi kumain, guys, pagka puno talaga yung bibig mo. Kasi naghahalo-halo din yung kanin, yung ulam, ano yun. Kasi mga pabebe kumain na. Ang kaunti, parang isang lunok mo dito lang aabot yung ano, yung kanin. So, yun. Tapusin ko lang to, guys, ha, kasi for sure sa mga kapanood nito na 10 oras ng gabi, mahirapan kayo maghanap ng ano na makain nyo. Tapusin ko lang. Grabe kabusog ko, guys. Ayun, nagminor na ako. Nag-ano na ako. Nagpigil kasi kaya ko talaga siyang ubusin. Kaso sabi ko, konti na lang nung natira dito. Tapos konti na lang din yung yung toko. Binigyan ko kasi sila sa baba, eh. So, ayun. Ito na yung para sa mamaya akong gabi. Grabe, guys. Try nyo to, oh. Sobrang sarap niya, promise. Ayun, ito na talaga yung anong mama. Pinapakain ko sa si daddy. Sabi ko, tikman mo. Ayoko katakot. Takot sa ano. Sa ampalaya. So, yun o. Ito nga, pwede pa itong ano yun eh. Yung kanin. I-ano nyo dito. Isalamog. Yung tawagin namin sa Bicol. Wait. Wala pang tubig. Twice nang nawalan. Kanina nawalan din. Tapos ngayon nawalan. Madami yata naglalaba ngayon. Konti lang, guys, yung ano, yung labahin namin ngayon. 1 week lang kasi, 'di ba? Naglaba ako nung last week, ito rin Saturday, Sunday. So, ayun, si daddy umalis. Di na ako sumama. Dapat kasama pa ako. Kaso pagod na ako. Inaantok na nga ako. Ayun, sabi ko, ikaw na lang. Pagod na kasi ako. Pumunta siya ng ano, ng monumento. Bibili lang siya ng parts ng ano, sa pantato niya, machine ata. Ako. Ayun, sabi ko, ikaw na lang. Bilisan mo na lang kasi kailangan alas 5. Makauwi din siya gawa ng kukunin namin yung mga ano, mga products doon sa ano, sa store, yung mga nilagyan ng sticker. So, mamaya kasi pipick upin yun ni ano, ni Sis Shirley. Pati na rin yung ano, yung laptop niya. Sabi ko sa kanya, niloloko ko siya. Yung laptop mo, umiiyak mo dito sa bahay kay ano, gusto na yatang pumunta dyan sa bahay niyo. Ayun na. Colors. Naantok talaga ako, guys. Ito nga sipok na to. Kanina pa yan. Kanina nandito yan, no? Sa, as in, literal sa initan, guys. Ang tagal niya dyan. Nagsasunbathing. Si Maggie medyo umakyat na. Nandun yung dalawang yan. Magkaano lang eh. Magkasunod lang. Basta pangin antay si daddy. Pag ganyan siya. Si Poknot. Mamaya, liliguan ko na naman siya ulit, guys. Ayun, tapos lalagyan ko nga ng ano, ng kapit coconut oil yung ano, yung skin niya. Para dry na kasi yung skin niya. Kasi nakaligo ko. Nag-dry. Hi! May ba si Mami? Hi!
Tapos, ayun guys, kung mapapansin nyo, ay sus, tulugo naman. Hindi nga yan kay mami, baby ko. Kung mapapansin nyo, para siyang nagpipilay-pilay, naglilimp siya. Hindi ko alam, ano pa yan, simula pa yan, nung baby pa siya, makuha siya last year. Ganyan na talaga siya. Kaya sabi ko, para siyang epileptic. Kagawa ganun-ganan na, ano. Para siyang epileptic eh. Pero wala naman yan, napacheck up ko na yan. No? Ligo tayo ulit mamaya, na? No? Ano ang gusto mo? Ba't nandiyan ka sa initan? Ay, sis! Ang init mo, katawan mo. Gano'n sila, nagpapainit po sila. Wait. Ariko. Ariko. Ayun. Tapos nilalabang ko na yung mga puti. Sabi ko para matapos na bukas, wala akong gagawin para bukas. Sa trabaho ako naka-focus. Kasi di ko nare-replyan yung mga mga inquiries. Gawa na. Maglalaba ako, papasok ako sa CR. Tapos nagluluto ako. So sabi ko bukas na lang para wala akong gawa talaga, wala akong iisipin na gagawin. Labang ko na ngayon lahat. May nang-raid na naman dito ng ref, oh. Si Ronald, bigyan mo. Ikaw lang kumakain. Bigyan mo si Ronald. Hindi ako kumakain yan? Sigurado ka? Ano yan? Buko pie? Hindi. Egg pie. Egg pie? Oo. Gusto mo? Ayaw. Di wag, wala ka. Gusto mo kanin. Hindi, kakakanin mo lang Kaloko ka. Yak, bondat. Ay, Pakni! Tapos ka na mag-sunbathing, baby ko. Ay, maya, paliguan kita. Bago matulog ulit. So, ayun guys. Na-upload ko na yung vlog kahapon. Updated tayo. So, ang sakit ng likod. Kaloko. Gusto kong massage. Kaso, gusto ko dito sa bahay. Kaso naman, pag may ibang tao rito, kahul yung mga aso. Kahit sa labas siguro, syempre papasukin ko yung magmamassage dito sa kwarto. Wala, kakahul siya dyan sa labas. Kainis. So, kalapa. Sarap sana. Yung likod mo. Whole body massage. Ayun, maglagay muna ako ng dito. Yung, tupiin ko muna din yung mga kakatanggalan sa sinampay. 1 week ata sa sampayan. Buti na lang mabango pa rin. Amoy downy pa rin. So, after neto, na tayo. Maglagay na tayo ng cobre kama. Para ready mamaya. Musig Junior. Ang ginawa mo dyan, Junior? Ang ginagawa mo dyan, Dayung-yung, ha? Ano gawa mo dyan, Dayung-yung? Paknit! Megang ka dun, bibi. Labas na natin yung sa freezer ko pala nalagay, guys. Timang-timang ako no? So, ibaba ko lang siya para, paglulutuin ko na, hindi na matigas. Sige pa rin ang kain mo, nak. Puro kain ang ginawa. Kaloka. Ayun, may mga kasi dito. Yung binili ko nung, kailan ba yan? Kailan mo pa binili to? Basta, tapos meron pa nga ditong puto. Ito naman pang ulam ko sana to sa Shin Ramen. Kasi wala na pala kami Shin Ramen. Ayun para mataw lang guys. Dito ko lang siya ilagay muna. Baba lang kami guys. Andyan na yung pick up ng ng mga products. Ayan na ang yay! I-claim niya na yung kanyang ala daddy na syrup. Sintas lang naman yan. MacBook. Yay! Skip na yan natin. Paano dadalhin niya? Ano tayo dyan, plastic? Ako na nga, ayusin ko. Ito naman, sintas na nga lang. Ayun guys, tapos na. Mabilis lang naman yung pag pick up. Bakit magkabaliktad kayong dalawa, ha? Bakit ikaw magi yung nandyan sa loob? Ha? Pati ka nandyan? O, tamo, nag-ano tuloy si Dayung-yung. Bakit si Miggy daw?
Ayun, siguro, ano na natin. Kalagan na natin. Hindi muna namin kinalagan kasi kapag ka, wait lang, Grot. Kapag ka, halimbawa, nakakawala siya, tapos nandito lang sa loob ng kwarto, umiihi siya sa ano. Sa kama. So, kailangan kapag ka, nandito siya sa loob ng kwarto, may kasama din siyang ano, may kasama siya. Kami. Hindi pwedeng siya lang andito. Sila lang. Papalit ko pa man lang din ako bedsheet. So, ayun guys. See you tomorrow. Good night.